Uh-huh, uh-huh. This is Sausawan Podcast uh -huh, uh -huh. with the powerful comics man, Gerald Dorado and Chris Bacola, Chris Bacola Podcast. Chris Bacola, nagbabalik sa comedy scene. Yes, sir, Gerald. Okay. Uh, Ako'y okay, turuan mo, Chris Bacola, Paano ba na ba magpa-comedy? Comedy, comedy na yan. Ay, nako'y, eh, tinuru tinuruan lang naman ako ng aking mentor noon na si Mike Unson. Mike Unson. Oo. Duh. -huh. Philippines premiere in the one of the ano eh one of the oh twi uh, 20 years in the business bro oh, one of the tawag dito pioneers pioneers, oh. pioneers of the industry way before Alex Calleja yung mga ganyan si yung Tim mga Tim Taig pang kasabay ni Mike saka si Rex Navarrete. actually naging guest ko yan sa TPKP tong si uh, Tim si hindi, si Mike Conson oh. nung, nung pandemic uh, may may mga kwento siya and uh, it's worth watching sige e pero pero ano ha nung kaya natin napag-usapan niyan ay eh, dahil uh, tayo ay eh, uh, gumigimik chris ba ako lang <laughs> o, pala yung gimik namin ni Jen Nagwawalwal kami kumakanta kami naglalasing kami grabe no pero pero alam, alam mo actually ang tagal ko nang hindi nakaka... hindi eh, ko alam kung maituturing na gig yun, eh pero gig yun? oh parang gig, gig yun. na rin parang uh, nakijam lang ako din sa oh. mga tao and uh yung yung last na legit na gig ko siguro baka 2015 pa. Yung ba 'yung nag-open mic ka? <coughs> hindi, pa? hindi, hindi, iba pa 'yon. Hindi mo ko consider di, na gig oh, di, 'yun oh. Hindi 'yun oh. gig, yun, eh. Parang oh. ano lang 'yun, ano, parang audition, something <laughs> almost but not really. <coughs> Pero yung yung time na 'yun sa The tiny bar, shout out Zero De Leon sa Elsie De Leon sa oh. si Jed. Um ano siya? gig na. Oh. Kasi may poster, tapos may kasama tayong musician. Oh. Although uh, ano lang naman ako doon. All, all kasi almost ano eh <laughs> nag-set na nga halos ako doon, nagkasama si uh, si uh, Oo. Oh. Hindi ka man nag uh, comedy, pero tayo ay nag-podcast at ikaw ay kumanta. Oo, oh, oh, nag-show. nag, -show. Ah, na, nag uh, sub din ako ng comedy pero nag john Mayer ka, J. Eh. Uh, mas mas magaling ka mag john Mayer sa mag-podcast. Pero ang, ang, ang naka-intriga sa akin doon, Jess, sa show, yung, ano, yung Alin. last part. Alin yun? Yung podcast part, hindi na yung comedy shit. Ah, yung kababaihan! Kasi ang na-record natin, yung comedy, diba? Yung Oo. sa live. Hindi ko, ire record ko din sana yun. Yun nga lang, baka since hindi naman natin na ipagpaalam, diba, ba? Eh baka ma tayo. Saka ayaw niya <laughs> kasi very sensitive yung tawag. Pinag-usapan namin doon, mga fetishes ng different Oo. kinds of diba? Uh, Kaya uh, kaya nga iniisip na ang pinaplano namin dito si Chris eh magkaroon ng live podcast sa uh, sa mga live venues. Kasi yeah. napaka... Alam mo, nagkaamoyan pa ng kilikili doon eh. Oo. Oh. Oh, Kasi sabi ko, meron akong armpit fetish at eh, itong si uh, babae eh, ay walang uh, tubiling eh. Itinaas ng kanyang maputing kilikili at ipinamoy sa akin. Eh. Maputi ba talaga? Maputi. Maputi, Maputi ba? Oh. Hindi, mukhang uh, kay di, di ba ni-rate nga namin oh. nung audience oh. kung ano yung rating ng kilikili? <laughs> itong si Zero sabi nine daw. Sabi ko, sige nga, kung nine talaga yan, kailangan kong amuin muna. So inamoy ko mabango. Meron pa nga ano eh, meron pang uh, umapila. Hindi, hysteria. <laughs> Sa ano, 10 meron, hours, 10 hours na blowjob. Oh, hindi, yung, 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 yung ano, bukalista, <laughs> yung magaling, oh. yung magaling. Sabi niya kasi, ano, nung naka-drugs daw siya, binibijay daw niya yung lalaki ng 10 hours. Oh, Tapos sabi, sabi nung rakista, hindi yan, butang na 10 hours. Oh, di, di, di totoo yan. Yung pala, Dila? nasa isip nung lalaking rakista, matigas na titi. Oh. Yung pala malambot na titi yung binibijay niya for 10 oh. hours. Yung wala nang tigas. At saka siguro naman may pahinga naman yung 10 hours. Oh. Or baka ano nang munchies lang siya na imbis na yung i-munchies niya pagkain eh, titi. Diba? ba? Oh. Pero, pero magtataka ka rin sa mga, sa mga chicks eh. Oh. ano kung Anong, mga sensasyon kaya ang uh, nararamdaman nila pag gajumot uh, yung Pero alam ano mo ba, Jay, yun yung isa ka sa mga tanan ko. I can bring out the best and worst in a girl yung mga kwento niya na napapalabas ko. Hindi ko ba pa alam parang talent ko yun eh. Oo oh, nga eh. Parang diba? siya podcasting na hindi ko maintindihan, eh. Yun nga. Kaya kaya yung idea na yun, it's a show by itself eh. Mismo. It's a show by itself. I mean, y uh, parang people just talking. It's a show by itself. Natural element ko talaga kasi yan dati pa. <clears throat> Bro, nung medre pa ako, pag meron kami nakausap na babae, kaya kong palabasin yung ano, yung darkest inner kink. No. Nang, without even trying hard, di ba? Mm -hmm. Usually, pag kumari, gusto mo malaman yung parang uh -oh. diretso ka sa point. Ako hindi, may, may, may way ako eh. Mm -hmm. Ikikwento ko muna yung kink ko. Uh oh. Tas eventually, sasabihin niya, ay okay lang pala ikwento kasi siya nga, open, open siya, ikwento mm -hmm. yung kanya eh. Actually, nagagawa ko rin yan. Alam mo ba na, ano, isang, sa akin ah, siguro, mga lima na, yung nag-confess sa akin ng kink? N hindi na la, hindi lang kinke, eh. iba pa yung sa kink. Oo. Pero ano, nag nagsasabi uh, sa sa akin na na rape sila. Mm. Na rape sila na parang isipin mo yun, the, the humiliation ng mga chuhin nila ganyan. Yung isa kamag-anak niya, Oo. yung isa actually dalawa yung kamag-anak niya doon. Mm. Yung iba hindi hindi kamag-anak eh, pero mm. na, -rape, na rape sila. Mm. Tapos uh, hindi ko minsan nagugulat na lang ako eh na ano eh na na ganoon na bakit mo sinasabi sa akin yan <laughs> ba, gusto mo bang ma-rape ko <laughs> ka rin eh. diba, <laughs> like, kasi may, nung una first time nangyari sa akin yun uh, na, nandun kami sa ano eh sa sa Mapua uh -oh. nag interview ako ng mga kasi volunteer ako eh <laughs> para makapag makakausap ako ng mga chicks. <laughs> 'Di ba? Kasi ini-interview ko magaling, yung mga magaling. Oh, nag-volunteer ako ng mga ng mga yung mga freshmen tapos sa uh, parang initial interview. So, pumunta ako sa guidance. Ayun, so dami kong nakuha ang number noon. <laughs> so, ngayon, itong uh, itong babae na to, ano daw siya? Hindi ko na maalala eh. Actually, hindi nga siya maganda eh. Naaalala ko eh. Hindi siya maganda talaga. Kasi ni rape pa rin siya. Ni-rape siya ng oh. ng tatay niya, pre. Oo. Oh, oh. Ni-rape siya. Damn. Tapos hindi ko alam kung ano yung ano ko, yung i- sasabihin ko. Oh, sa murang gulang na yun ang sasabihin mo. Oh, tapos ano? Tapos uh, na-feature -na pa daw siya sa ano, eh, sa basta sa TV. Grabe. Uh, kung, kung ano man yung counterpart ng Jessica Soho dati, yun. Pero ang hirap ton kasi di mo alam kung ginagawa lang niya yung kwento niya for the fame eh. Tingin ko hindi naman. Pero may ganun eh. Oh, Meron ganun diba sa mga sure. Cancelled Culture ngayon, may ganun eh. na-exaggerate yung kwento kahit hindi oh. naman nangyari. Pero dito, tingin ko, hindi wala, wala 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 akong wala akong dahilan para pag uh, dudahan Pero siya. Pero ang na hirap legit. no no na, na trauma ka na tapos kinikwento mo yung trauma mo on national TV. O oh, nga eh kasi kasi daw kaya niya nasabi 'yon kasi hindi daw siya okay uh, yung mental state niya. Way before nauso usot ng mga mental mental health na yan oh. uh, kasi mga ano to eh mga 1999 1998 oh, hindi pa aware wala hindi pa, pang awareness hindi pa uso yan. so etong chick na to sinabi niya sa akin ah uh, meron daw uh, bumabag sa kanya kaya hindi siya maka-concentrate sa ano sa kasi may may questionnaire kami dun eh Parang, how is it going? Are you coping with your... Parang ganun ang litanya Are you coping with the... How are you coping with the lessons, mga ganyan. Parang ganun. Mm. So, ang sagot niya dun sa isa, medyo aligaga daw siya. Tapos, uh, bakit? so Tapos sabi niya, yun nga. Na, nakarating dun sa ano na yun. Sa rape. Oh. Actually, meron akong isang podcast guest na nag-confess nag din. After podcast na na rape daw siya dati. Di ko nasasabihin kung sino. So, Tapos it, it was so para sa akin kasi pag, pag nangyari 'yun, parang... I f I feel honored na parang kasi kasi pinagkatiwalaan, pinagtiwalaan ka eh. Yung Hindi, nga alam. I don't know if it's an honor thing or Hindi mo the, alam. the right word. Yung alam sa mga babae ito, oh. ito. Sorry. Sorry, hmm. sorry, alam ko ma mahirap 'yung ma-rape. Ah. Hmm. Hindi mo alam kung pag ilang na sa mga nakwento kanila eh ay, bro, ito, itong, yung sa podcast, totoo yun. Kasi, na-rape siya seven years old. Bata siya. Mm. Bata siya. Tapos, nakulong yung ano, kamag-anak niya rin. Mm. Kamag-anak niya. So, I don't think uh, it's Uh, I mean, y yung pagkikwento lang ba? Ay, hindi ko sinasabi na hindi totoo yung nangyari sa kanya. Sinasabi ko, yung pagkikwento sa sa tao, kasi outlet yun eh. Para ma-release niya yung kung ano mang trauma yun. Well, di ba? Hmm. Na pag-usapan. Di ko alam kung bak- what led to that. Kasi di ko, di ko maalala kung ano eh. Kasi ang, ang sabi niya na na na, na Pero yung mga ganyan ko. mga story bro, mm -hmm. sinasabi lang yan pag medyo naging intimate na yun. Yun nga. Yun nga. So feeling mo ba parang medyo naging intimate kayo ng time na yun? Uh, hindi ko masabing uh, ibang ibang klaseng intimate. Mga hindi hindi sexual tension ng intimate kasi tatlo kami noon eh. At, at sino um, yung isa? May kasama akong may, may dati may assistant ako sa ah, podcast. Oo, oh, dati may assistant. Okay lang 'yun. Tapos What kasama is? niya pa yung girlfriend niya. Apat pala kami noon. Girlfriend niya? Oo. Oh, yung as yung, assistant ko may girlfriend. Ah, kaya uh, kala uh, ko may girlfriend. Si mama. Sa pagkakaalala ko ah. So nakikinig oh. sila doon sa kwento ng babaeng guest mo. Oo, nabanggit niya. And uh ano siya eh? Uh, di ko alam ba kung paano napadpa doon. Pero... Medyo ano yan ah. Uh, very sensitive topic na sinasabi lang sa kung di asawa, jowa. Kaya nga. Kaya nga pag uh, ganyan, na ano ko, parang wow. Kasi lahat ng mga nagkwento sa akin na narape sila, either naging girlfriend ko eh. Oo. Oh. And hindi naman, yung isa na kwento niya, chuhin niya. Yung isa naman, best friend niya. Mm As in, hindi naman best friend, parang ano, yung parang recurring character na friend. Oh. Tapos, nag-meet lang siya sa Boracay. Tapos, sabi niya sa akin, ni Rufy daw hmm. yung drink niya nung friend niya na yun. Tapos, pag niya, andun siya sa kama nung friend niya na yun. Tapos, nire-rape na siya. Pero, inisip mo kasi yung pag sinabi mong rape, yung talagang brutal na rape oh. eh. Yung binubugbog. Hindi. It, simpleng act of sex lang to eh. Na walang consent. Yun, oh. rape na yun eh. Well, rape talaga yun. Oh, rape yun eh. Rape Kasi talaga yun. May pag ano, uh, pag sinasabi kasing rape sa mga ibang lalaki, feeling na yung nakikita nila na sa pelikula yung hinahabol. Yung, ah! Oh. Wag! Oh. <laughs> yung, yung pinupulit yung damit. Oh. <laughs> hindi ganon, okay? Yung tipo lang lasing lang yung babae, hindi niya alam na, ano, na mo siya ng titi mo, yon oh. yun, rape na yun. Any, any uh, sexual... Uh... Na, na, ginawa mo tapos walang consent. Wala wala siyang kamalay-malay I mean, kasi lasing siya la, sobra. Especially pag may penetration. Oo. Rape 'yun. May, mayro, although may isang isa dun sa mga nagkukuwento sa akin na rape na na-rape siya. Medyo duda ako eh kasi parang Ni-rape ka tapos binlowjob mo yung ano, ng rape sa'yo. Ay, medyo kadudududu. Diba? Sa paano? Pero, ang claim niya, ni-rape daw siya. Pero meron akong tropang diba? ganun. Ito, tropa ko. Diba? Meron siya. Ito, ito, lalaki to ah. O. Lalaki to. Na, siya ng professor niya. Na, natsupa. Lalaki to. Natsupa ng professor niya. Tapos sabi niya, chinupa nga ako, pre. Pero, para makagadi sa kanya, pinutok ko sa mata niya. <laughs> <laughs> tapos sabi ko, paano ka nakagandid doon? <laughs> Natsupa ka pa rin. <laughs> na ka pa, nilabas ang kaba sa mata niya, di ba? Diyos ko po, yung effort lang na mag ka, tapos iputok mo sa mata niya, di libugan ka sa ka mukha niya, ganun ba yun? <laughs> Hindi ko maintindihan yon. Sabi ko, paano ka nakagas? Kami nung kaibigan ko, Nun na ano ko yun? Bakit? Na, na nahilang ba? Nahilan ba yung, sa, sa yung Sabi ko, <laughs> ganun daw eh. Sabi ko, baka nasarapan pa nga yun eh? Sabi din kami, Nun, nung, nung umalis yung tropa lang, sabi nung, nung isang friend naman, mm -hmm. Nagkagate pa talaga siya. O para mas naabuso siya noon. Mas naalong kinky pa eh, 'di O mas lalo naging kinky pa Parang nanonood kami. 'yun, parang weird, 'di Baka hinilamos niya pa eh, no? So parang isipin mo 'yun, parang nakapag ni-re-renas bini-jey mo pa. Ano 'yun? Noong nung high school kami, mayroong ano eh, may incident sa amin. Natanggal yung teacher na 'yun eh. Adviser yun ng isang nung isang klase doon sa batch namin, mm. nung isang section. <coughs> Tapos, uh, well, bakla siya. Oh. Tapos, one time, pinatawag niya lahat ng mga boys doon sa uh, kla klase niya. Tapos, ang palusot niya is t check, check down niya kung may tattoo sila ng mga fraternity. <laughs> okay. Buwan ako sa Ganon. Ganon. <laughs> okay. So, ang ginawa niya, pinagubad niya, pinaguhubad niya yung mga yung oh, mga, boys. mga, boys. sa klase niya. Tapos kinukuwento ng mga kasi yung iba doon tropa ko eh. Yung iba daw hindi, hindi hindi pumayag, hindi pumayag parang yung, after nung nung t-shirt, nung pinapatanggal yung pants ayaw. Ayaw ko, ayaw ko. Ganun. Pero yung isa daw, yung pinakakupal doon, <laughs> yung pinakaulol, hindi oh. matkupal kupal, pinakaulol. Ilang beses kong nakaawa yung yung batang yun eh. Oh. Back then. <clears throat> Ilang beses kong nakasuntukan yun. So, etong uh, yung yung ulol na yon, siya yung pinaka napuruhan kasi okay. meron daw part na talagang pinaghubot. Hubot-hubot daw talaga siya. Kina yung kwento niya eh. Oh. Tapos parang chinek daw yung ilalim ng edits niya kung may tato. Parang inangat pang gano'n. Wow. <laughs> <laughs> diba? <laughs> Tapos sabay sinubo, gano'n. <laughs> <laughs> hindi, ko alam, hindi ko alam kung naisubo. Pero yung, pero yung, yung ano kasi na yun, yung uh, prof na yon, yung teacher na yun dati, ah uh, ka-service ko pa dati. Mm. Kaservice ko pa yon. So, kilala nila kami. Bata pa lang ako. Kinder pa lang ako. Tapos yung, ano, yung isang kaibigan ko, hindi ko pa hindi ko pa nababalitaan na nangyari yun eh. Mm. Hindi pa, or maybe hindi pa ginagawa yun. In-invite kami minsan dun sa condo niya. Dun sa, meron siyang apartment. Hindi ko alam. apartment na. Hindi, hindi siya condo. So, in-invite niya kami dun sa apartment niya. Mm. Pumunta naman kami. Hindi naman namin alam kung ano. Pero wala naman silang nagawa, ginawa sa amin. Mm. Pero nung na, tapos nung narinig ko yung kwento ni Pucha. <laughs> Buti na nang wala. <laughs> Delika. O <laughs> parang munti ka na pala kami. Oo. Oh. nagkataon. Grabe yung mga kinks ngayon. Hindi <laughs> yung... Uh, Kaya na nga nag-usap kami sa, nung no, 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 isang coach sa gym. Oh. Kasi Meron kaming ano eh, pinag-uusapan ng member. Tapos yung edad ng member na babae nun, 18. Tapos sabi niya, bata pa. Yung 18. Tapos sabi ko sa kanya, kilala ko yung bata na yun eh. Malibog yun eh. Tapos, gulat na gulat sila nung sinabi ko malibog yun. Sabi niya, bakit malibog? Bakit? Anong problema ko malibog siya at 18? Bata pa yung 18 sa ko. 18? Bata pa? <laughs> Parang 18... 18 ako, parang pwede na ako makabulis ng 18 eh. ganon pa kabata yung 18? Hindi na bata yung 18, no? Well, tama. Hindi na talaga siya bata. Sabi Legal ko, age na yun. Hmm. Tapos sabi ko sa kanya, baka naman hinahalin tulad mo sa experience mo nung 18 ka. Relatively bata siya compared to us. Oo. Pero technically, hindi siya bata. Kasi so, ako, nung time na... Ano ba yung ex ko dati, yung 21. Oh. Di ba? Parang 18 na rin yung 21, di ba? Mm. Ano mo? May mga nakasama rin na ako mas mga ganong edad eh. And yung kaisipan nila hindi ganong kabata eh. Oo. Kung baka talamak sila sa mga capricho, kap sa mga kink. ba? Diba? So parang para sabihin mo na bata yung 18, baka naman sa perspective mo lang when you were growing up. Meron nga akong uh, napanood recently na parang... Uh, kasi may tendency ako na ganyan eh. Na, mag, na magbigay ng leeway Oo. sa mga bata. Dahil, ay, bata kasi yan. Oo. Kaya siya ganyan. Pero mayroong isang insight ako na narinig sa isang podcast. Hindi ko maalala kung saan eh. Mm. Kay Tim ata. So, <clears throat> ang sabi niya, parang ini-infantilize mo yung mga bata. Yun nga! Yung, yung mga bata na adults naman, sa supposed di talaga. Pero dahil, bata siya in relation to you, relative to you, uh, itinuturing mo siyang bata and you give them leeway. Mismo. Diba? So, so naisip ko parang, oh, that makes sense. And then, may diba? siya Pero, naging accountable sa mga actions nila kasi parang feeling mo nila, ay, bata ako. Sabi niya, bata ako eh. Well, gayto kasi ah, nung, nung bata ako, nung mga 20 years old ako, feeling oh. ko matanda na talaga ako eh. Ay, kahit ako eh. Feeling ko, alam ko na lahat oh. eh. Yun ang hubris ng youth eh. Mismo. Diba? Yun ang hubris ng youth na hindi na re-realize nung, ano, nung mga tao. No. Kaya yung mga tinatambayan ko sa kumo, di ba? Oh. <laughs> may mga Gen Z dun, eh. Oh. Sabi ko, alam mo, bata, kasi na, na na na, na offend sila pag sinasabihin kung bata sila. Mismo. Eh, Nawala silang alam talaga. Kahit naman ako noon eh nung 18 oh. na ako, na-offend ako nung bata, 18 na ako. Oo, oh. oh, pati ako, ganoon diba? din ako. Kasi yung uh, ano mo yung isang uh, turning point ko. I don't know if it, you can call it a turning point. Pero tumatak sa akin yung uh, lyrics nung Lost Stars. Meron dong part hey. na ano eh. Uh, are we all the stars? Pero may isang lyric doon na ano eh. Uh, youth is wasted on the young. Youth is wasted on the young. Yan! Youth is It's hunting season. <coughs> diba, youth is, wa is wasted on the young? Nung narinig ko yung line na yun, nung oh, nga no, kasi nung bata ka, feeling mo, no, let's say mga early 20s ka, feeling mo alam mo na lahat eh. Mismo. Tapos ang yabang mo, puta, ang yabang Dama. ko ng bata ako, eh. Full of testosterone. Diba, feeling ko mas matalino ako sa nanay ko eh. Di ba? Feeling ko mas... <laughs> di ba? Feeling ko mas... Uh, kaya kong sabayan yung mga 40 years yung old. Yung may nalaman ka na na konting kaalaman sa pinanood mo, feeling mo, alam mo na yung mundo. Oh, ganun oh, ako nun eh. Ganun. <laughs> may nabasa exactly. lang ako. Ni, si Nietzsche nabasa mo. nang alam ko to. Baka hindi alam ni Mamit Daddy to. <laughs> alam oh, di ba? So, pagka nung nung nakita mo 'yon, sabi ko, tapos ang dami mong ginawang uh, ang dami mong actually parang nasayang na oras oh. dahil uh, tapos ang lakas mo noon, 'di ba? Kumbaga, very vibrant ka, kaya mong magpuyat, 'di ba, nang matindi. Mm. <laughs> Kasi by by the time na after mo mag 35 mag, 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 mag makikita mo talaga yung changes sa katawan mo eh mm. sa physiology sa physiology mismo. And uh, sometimes you would wish na parang puta ang bobo ko dati. Mm. <laughs> 'Di ba? Parang you would wish you could have the, yung mga alam mo by the time you're 35 you would wish na alam mo nung 21 ka. 'Di ba? Uh, so nung sinasabi nung colleague ko na coach na bata pa yan doon sa sa, sa, member namin ano kaya yung state of mind niya nung sinabi niya na talagang naiintindihan niya na bata pa talaga to ilang taon na ba yung coach na yun 27 ah oh, medyo bata pa rin siya medyo bata pa rin siya so ngayon It, kasi usually mga 25 late, oh, mga late 20s ka pa lang magsisimula eh mm. Pero sinap tinawag niyang bata yung, 20, oo. yung 18. Tapos nung sinabi ko, hindi yan bata kasi nagkakwento sa akin ng mga kalibugan niya. Nagulat siya. oo Kaya, ko, kaya ko siya bilang nirebat na parang, bakit siya naging bata? Kasi nung bata ka, hindi mo na-experience yun. Mm. Yun ba yun? Kaya, so, ka yung sabi niya? Wala, sabi niya. parang in o siya na, oh? Ganun ba? Sabi ko, magugulat ka, coach. mga kapabataan ngayon kung ano yung alam nilang kamunduhan, baka mas malala sa yung kamunduhan na alam mo kasi Grabe. yung ano yung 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 internet, 'di ba? Oo. Oh. Tu nga yung eh ako na kwento ko na dito, 'di ba mayroon ako na panood na scandal mga oh. bata, 'di ba? Ah, ito na ngayon tuloy. Hindi minsan kasi parang manunood ka lang, 'di mo alam na, na bata pala yung oh. kapanoorin mo eh. Tapos after nung magkakam na yung lalaki, hindi ko alam kung hindi ko confirmed kung kung minor talaga 'to, mukhang minor lang. Oo. Pero tingin ko mukhang minor eh kasi mm. may XC lang yung clip. Parang cumshot. shot. Mm. Na parang after niyang uh, after nalang nagsesex sila, intercourse sa mm. kumbaga, genitals. After niyang nung lalabas yung lalaki, like ano ha, naka, kumbaga on cue clockwork. Oh, like clockwork. Biglang ngumanga yung babae. Eh. Oo. Oh. Di ba ngumanga para i- eh, oh. sa bibig niya uh, magkam yung lalaki. Kaya nga sabi ko dun diba sa Pa saan nila nakita diba? yun? Sa nila nanaman na yun. yun. Di ba? Kaya nga sabi ko dun sa colleague ko ah uh, siguro kailangan mo lang kasi gets ko naman siya. Oo. Oh. Matagal na siya nasa relationship, bro eh. Mm. Nasa eight years na relationship. So, wala na siyang ibang nakasama mo bahay kundi yung girlfriend niya na. Oo. Oh. For eight years. Oh. So, isinip mo kung 27. Malaman nung college pa sila, di ba? Mm. Di ba? Malaman nung college pa sila, naging sila. Okay. So, Bakit? Uh, uh, Long-term girlfriend ba tong siya, no? Okay. Long-term. So, parang... Okay. Gayon yun, na ah, yung Colego kasi ah. uh -huh. meron siyang long-term girlfriend. So parang kaya niya nasabi yon na yung 18 bata pa kasi baka nung 18 siya niligawan pa lang niya yung long-time girlfriend, long-term girlfriend niya ngayon. Mm -hmm. Kaya hindi niya na experience itong mga kamunduhan na to. Oo. Oh. Tama. Oo, oh, at saka iba yung mundo nila. Kasi meron kang mga mamimit minsan na ano eh na yung mga may pagka-inosente pa rin. Oo, oh, kahit na no. kahit na mga 35 na siya. Oh. Kaya nga minsan yung mga yung mga pretenders na may may mga parang mag-aangas-angas kunyari na parang uh, uh, may mga nakantot daw sila. Tapos yeah. alam mong steer. Nang na, alam na alam mo 'yun. Eh. Um, may kakilala ka <laughs> ba? <laughs> Tier. Parang hindi. Totoo ba? Totoo ba? Alam mo yung gano'n? Oh, diba? Parang paano? Hindi, hindi naman ganyan yun eh. Pero kung diba? siya, anam, talagang... Oo, oh, di ba? Oo. Oh. Diba, oh, uh diba sa kala ta mo, ta talaga gano'n. Oh. Tapos minsan... Babar so babar... makikinig ka na lang eh. <laughs> oh, minsan, minsan binabara ko eh. Sa oh. talaga. Gina... So ganito ang ginawa mo ha? Oo, oh, okay. so gano'n... di ba? Tapos two hours ka bago ka nilabasan ha? Oo, di ba? Alam mo gano'n? Diba? Oh. So, so alam mong steer eh Sigaw Anong isuwa ng vagina? Sige nga Oo Lalo na nung, nung college ako May mga ganun na oh. akong kaklasi eh oh. Sa talaga? <laughs> alam mo talaga kung steer eh. Kaya nga dun sa comedy set ko Dun yung hermaphrodite Di talaga steer At alam ni Gerald <laughs> na totoo yun Ah oh. oo Kaya siya Kaya alam mo kaya yung effect yun, yun ang hindi naturo sa akin ni Mike eh <clears throat> Yung reality ko sa comedy ko oh. Sa experience ko Na sinasabi ko na on stage No yun yung, wala lang ang structure minsan yun. Sinasabi ko lang yun eh. Uh -huh. Tapos nagkakataon lang may timing lang na, naturo sa akin may kasi yung pause before yung big ano eh, yung big word eh. So, uh -huh. yun yung nakatutunan ko sa kanya yung timing. Pero, yung whole pag-construct ng kwento, ikaw. Sa, sa ako eh. Oo, oh. oh, dapat voice mo 'yun eh. Mismo, voice mo 'yun. Ah, pa, gawan mo ng ano, nung bit yung ano, yung trance, uh, trans, yung trick by a trans. Ano na? See you win, bro. <laughs> trick by a trans. Tapos nagkaroon pa ako ng hermaphrodite. <laughs> ano ba na, ano ba, what's next in, what's next for me? <clears throat> ano, chino mo ba yung hermaphrodite? <laughs> Sabi ko nga ano, sa ano, di ba, sa, kailangan kong dilaan lang para malaman ko kung lasa, kung lasa ba na ba to, ano. <laughs> <coughs> Kasi naka nakadungaw talaga siya eh. Talaga? Gaano gaano kalaki yung yung girth nung ano nung torat uh, turat mo turat part. Hindi hindi siya hindi pa siya fully developed na oh. para siyang drenowing. Para kunwari ito yung JJ. Oh. Teka, pakita mo. Pakita mo sa camera. Kunwari, ito yung JJ, di ba? <coughs> Yan. Ito yung labia, tama. Ito mm. yung clit. Dito sa clit, meron ganyan. Gano'ng kalaki? Gadaliri? Mas maliit pa ng konti sa pinky ko. Ah, gano'n? Oo, oh, gano'n. Ah, so, kumbaga extra, extra large na clit. pero merong merong ulong puklo. Oh, <laughs> putang <laughs> na, Oh, putang may ulong puklo. <laughs> Kaya sabi ko po titito eh. Nouna una, iniisip ko, baka lang, ano, enlarge lang, engorge yung kanyang clit. Uh Oo. -oh. iba kasi yung itsura ng clit uh -oh. eh. Sa Tapos paklo. sabi ko, Bat parang hindi siya mukhang clit? kaya ako nag-google. Kaya ako nag-google. Tapos so ko talaga. Ang, ang una ko ang google, ano, keyword sa search, ano eh. Enlarge clit. Tas doon doon na nakita yung hermaphrodite, uh -huh. yung ambiguous genitalia. Tangina, parang rabbit hole na 'yan eh. Kasi sa sa porn kasi meron kang makikita na medyo malaki yung clit, eh. Pero mo ang clit pa rin, 'di ba? Mo ang clit pa rin. Nakatindig. La, la, lalo na yung mga Indian, 'di ba? Yung mga uh -huh. Indian may mga malaking clit eh. Oh, ito, ito nakatindig eh. <laughs> Nagi-stick out siya. Na so erect siya. naka erect 'yon. <laughs> <So>, yung gaano <laughs> ka kahaba yung erection. So isipin mo yung edits mong uh -huh. ano hindi pa tuloy, di ba? Uh -huh. Di ba natatagpos mo yun? Uh -huh. Ganon yung itsura niya. Parang tinagpos mo yung tite. Gano'ng kahaba? Mga ganyan? Mga, teka, paano? Mga ganyan? Parang, kalahatiin mo tong ano. Teka, teka. Hindi liit ko. Yan. Kakalahatiin mo yan. Ito, ito. Itong, yung yung unang segment na yan, hanggang dyan. Hindi, yung koko lang. Yung koko. Sa koko. Kalahatiin ng koko mo? Ganun? Oo. ganon. Tapos may ulo? Oo, mas may ulo. Tapos it, siya dito. Teka. Ah, okay. Oh. so, parang siya, para siya din nung ihi, pero naka, naka-erect siya. Ah, may butas? Oo. Oh, oh. May butas. Doon Isip... um, naman labas yung ihi? Isipin mo yung clit niya. May butas. Tite na maliit. Oo. Oh, oh, Pero may vagina siya. Her hermaphrodite nga yun. nga, kayo. dude. So, maga pero maganda. Oo, oh, pero... Ah! Uh! <laughs> Ilang beses pa ba ako matutroma? <laughs> <laughs> Yan ang napapalaman ko, Chris. Bako na masyado kang... Uh, <laughs> Malibog. Mga, masyado kang ko. <laughs> Yan nga, yung nga. Uh, ano pa, next. Pero eh, at least, madami kang maikukwento dito. Kaya nga. Di ba? And, and, and nag-work yung joke na yun, di ba? Nag-work yung joke na yun that night sa Tiny Bar. Kasi, na, na, na kasi isi mo, napaka-absurd nung... Kahit sino, pwede mo i-gawing eh, topic yung Hermaphrod, pero ba't sila tumawa? Di ba lakas ng tawa? Uh -huh. Kasi na-feel, na-transfer -na ko yung feeling ko na ano eh. <laughs> so, na <laughs> na oh, okay. Ang natatawa ako dun sa gabi na yun, kasi mga woke yung mga nasa ano eh. Yung mga Ay, yung mga, <laughs> <polyamorous>, <laughs> yung mga polyamorous. Yung mga polyamorous. Tama, tama. Pero wala silang magagawa. <laughs> Mga polyamorous. amorous. Oh, sila magagawa eh. <laughs> uh, pero at least may naisip pa akong joke, ide-develop ko na lang. Oh, 'Di ba? Meron na akong joke. Oh, nakita ko kung eh. pina-post-post mo. Uh, <laughs> ide-develop ko yung joke na yun kung paano magiging nakaka. Pero buti ka nga gaming tat tatlo na yun eh. Kasi talagang akala ko crowd work lang eh. So, uh, ano third wheel ba to? Yung uh -oh. pala sila. Uh -oh. Lang yan. Tapos pito, pito pala sila. Pito sila doon sa putangin ng polyamorous relationship na yun. Pito? Pero alam mo, itong personal uh, thought ko dun sa polyamory, ah. parang para sa akin yung, yun, yung, mga tao na walang mga takot sa commitment eh. Hmm. Para sa akin na ah. part of it, kasi meron akong friends hmm. na mga woke, actually hindi siya. sometimes woke, sometimes not eh. Na, uh, lalo na sa vegan community. Mga <laughs> ba, puro mga polyamorous ba lang doon? Hindi <laughs> naman, hindi naman lahat. Oh. Pero may mga polyamorous doon. Tapos kinukwento niya, yung isa kasi, <clears throat> Nagkaroon siya ng uh, girlfriend mm. na hindi nag-break nag sila pero ang uh, ang sinabi niya meron silang kasunduan na oy polyamorous ako ha. Ah. Mm. Kumbaga, dapat tang tanggap mo 'yon. Kung uh, bago sila mag uh, maging mag-decide na sila Uh, tanggap na nung supposedly both sides na polyamorous. Na pwede yung siya makipag-apid kahit kanino. <coughs> no, I I-define muna natin yung polyamorous. Sige. Ang polyamorous kasi talaga is basically yung ikaw open ka na magkaroon ng relation sa iba pa. Hindi lang hindi ka stick to one. Open relationship ba tawag dyan? Parang ganun. Oh. Uh, uh, basically yun nga. So, uh, pero tanggap mo yun na tanggap dapat ng If you are in a polyamorous relationship, tanggap ng partner mo na ganun ka, na hindi lang siya yung mahal mo. Yung mahal mo o o may kipag-sex sa iyo, na pwede siyang magdagdag doon sa iyong circle hmm. ng uh, relationship. And uh, kung talagang tanggap mo na polyamorous siya, wala ka dapat uh, magiging reklamo doon. Di ako pwede doon. Oo, di ako eh. Kaya nga, di ba? So, yung uh, yung polyamorous, y yun yung ibig sabihin ng polyamorous. Basically, hindi ka stick to one. At may lisensya ka. Mm. Yun ang uh, sexual identity mo. So ngayon, yung isang, minsan kasi, magka, yung polyamorous na tao, magkakaroon ng karelasyon na hindi polyamorous. Mm. Pero yung iba, sasabi, yung babae kasi, pumayag siya eh, di ba? Tapos later on, nalaman niya na merong na merong uh, iba pa lang kinakantot yung lalaki. Mm. Ang dating sa kanya, he was cheating. Pero pero dun dun sa lalaki, hindi niya iniisip na cheating 'yun. Sabi ko siya polyamorous ako eh. Pero parang mas more ano eh, uh, <coughs> evidence sa lalaki yung pagiging polyamorous eh. Oh. Sa sa babae bihira lang eh. Ah uh, ngayon, nauuso na, lalo mm. na sa US. Mm. Madami ng polyamorous. Like yung tatlong nanood. chicks yung isa doon, ha? Actually, lahat sila babae. Eh. Yung, isa, yung sa eh. Di ba? yung isa may accent, di ba? Akala ko, Pinay talaga. Tapos, pinag pinagsaita ako sa mic. An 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 ano ka naman nun? pinag oh, pinagsayta no, no, ako sa mic. Pero May accent pala talaga Maganda, siya. Maganda. Maganda yung isa, oh, di ba? Hot, eh. Hot. Oh, di ba? Tapos, yung dalawa, Tebu. Yung dalawa, yung isa parang yung isa butch talaga eh. Oh, yung isa medyo medyo ano daw siya, bisexual. Mukha naman siyang bisexual eh. Wala siyang choice. Pagka mukha mo si Charles Pempenco eh mukha mo talagang bisexual. Anyway, itong si... Itong uh, polyamorous, <laughs> di ba? Parang... Pinapanatan <laughs> <Yeah. ni Chris ng mga ano yun, eh, ng mga mga politically incorrect shit. Oo. Oh. Parang hindi may, may, mga may mga parts na hindi na sila gumagalaw eh. Oo. Oh, kasi wala, <laughs> nagulat sila eh. Hindi nila alam napaka-absurd naman ng tao. Ito pero ganoon talaga ang Chris Bacol ang comedy. Absurdity. Natatawa ako eh. Natatawa ako doon sa likod eh. Tapos sa uh... eh, basta-basta. <laughs> basta, Kaso hindi nakuha sa live yun, no? Na hindi, hindi. Na second part na eh. Oo. Oh. Aba, naka, uh, nakuha yun sa, dun sa live, pero hindi yung ano. K kasi kaya nakakatawa. nakatawa. Nakatalikod, kasi sila, kaya okay lang. Oh. Hindi kita yung mukha nila eh. Tapos yung first part nun, kaya nakakatawa yung before ko introduce si Zero, callback kasi yun eh. Callback nung una ko nasabi dun sa first part ng joke. di ba diba, meron akong sinabi bago introduce si Zero kung paano ko nalaman. Kasi yun sa joke ah, baka mag giveaway ko yung joke basta yung kung panood yung live ng comedy na yun kaya nakakatawa bago ko introduce yung next comedian na si Zero De Leon, kasi callback siya dun sa unang-unang -una kong ginawang joke dun sa first part na hindi na record dun sa live oh uh, di ko na kaya karang... ang lakas nun eh kaya ang lakas nun eh hmm, hmm. anyway ah uh, basta yung mga materials ko ipe-prepare ko hmm hindi ko, 'yung 'yung perform ko kasi hindi pa ano eh. Naalala ko lang 'yun 'yung mga nilista ko sa ano eh, sa sa notes ko. Pero hindi ko alam kung paano i-perform. Saka doon sa mga sausaw natin na nakikinig. Gusto kong ma envision niyo 'yung makasama kami nang live doon sa intimate place na 'yun. Iba e talaga 'yung feeling, 'di ba? Jack? Oh, maganda. Maganda talaga. Kumbaga, hindi hindi nakakahiya. At sana magtagal 'yun. Oh, Sana oh, oh. ma-patronize ma ma yung ano. Okay, yung yung place is called the tiny, The Tiny Bar. The Tiny Bar. The Tiny Bar. Teka, puntahan natin. So, sa Panay Avenue sa QC, sa pa nasa sa timog lang 'to, 'di ba? Uh, sa Scout Area. Mm -hmm. Tapos Teka, i-Google natin. Panay Avenue to be exact. So, it ito kasi sa zero yung mga owners, co-owners eh mga nakasama ko na to dati sa eksena eh. Nung time na ako yung nagkukomedya. NC si Zero de Leon naging opening ako yan. Uh, ang tawag doon? Uh, opener. Opener ang tawag doon. Siya yung ano, unang uh, sacrificial lamb bago <laughs> para matest ko yung audience. Ayun, si Melina nagtumugtog food truck din 'yan. Oh, si Melina. So mga, saging guest ko din 'yan. Sa so mga so makikita kayo ng mga sikat na mga performance diyan, performers, the tiny bar. So, teka. Ito, eh si Mike Gunso, si Boy Gunso. Ako 'yan, no. 'Yun e, na <laughs> kuha ko. E, dito uno. mo, napaka napaka cozy nung ano, nung uh, itsura, 'di ba? Hmm. Tapos eh uh, to nag nag kami dito nung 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 nakaraan. Tapos Dalawang ano eh, dalawang parts yung place eh. Yung isa coffee. Tapos may coffee and comics dito, uh -oh. parang music at saka bar. Uh Oo. -oh. two diba? rooms, no? Tours. No, dito ito, itong itong Teka, balik tayo doon. Etong uh, wall na to, Yung wall na yan, pag uh, may door doon sa dulo, pag lobas ka, dando na yung yung barista. ba? Diba? Si Santi, yung... shout out Santi sa si Julia. Oh, si Sa ah, si, si Santi ba regular doon? Oh, regular oh, na siya. Yun na lang ang uh, natin ng camera Mas next Santi, time. <laughs> yung tipo ng kape. Oh, uh, <laughs> ayun si Melina nag-perform diyan, oh. Nag-shoot yata ng video. Oh, okay kayang si Melina, magaling 'yan. Ah, uh, nasaan ba yung yung coffee part? Saan yung poster nat? Ayun si Eto, LC may, ayun. may podcast pala sila. So, shout out sa LC Coffee and Comics podcast. itong si ito si Jay Ignacio to. Uh, kaibigan ko rin 'yan sa Hindi ko pa siya namimit pero i guess ko dapat matagal na 'yan eh. Maybe I should ask him uh, co comics again. ano 'yan? Comics enthusiast. Comics and co co coffee and comics yung podcast ng uh, The Tiny Bar. Percy si J Ignacio ano ba siya? Ay, ano 'yan? Uh, musikero din kasi 'yan. A guitarist. Oh, guitarist. Ay, yung uh, ang banda niyan dati yung The Police. Oh. Ano siya? So, uh, respetado diba? at saka so, At saka ano yan? Uh, parang regular na uh, personality yan sa comic scene. Kasi uh -huh. kaibigan niyan si na, the, the late, great Jerry Alangilan, si na Paul Medina. Uh, great supporter of local comics. Kaya nga. Si Jay Ignacio. Nakakita ka talaga ng mga famous dyan. Ayan si Mike Mike Yu. Yan, no, Mike double Wilson. down. Tapos siyempre, dyan yung poster natin. Uh, oh. G, nasa, natabunan na. Susunod! Isama, <laughs> ayan, isang, ayan, ito, ayan, ito, ayan, ito, ayan, ito, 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 ayan. nangyari. Nag oh. Naganap noong November 22, kasama ko si Kes. Susunod, isama mo ako sa poster. Kes ba ako lang? Eh, bigla na naman kasi. Oh. Oh. Versus. Oh, versus, <laughs> Pag ayan. Pag sa sa'yan itong uh, set ni, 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 Kes, kasi nagpapa... Uh, Karaoke oh. okay, siya na tuma- live na tutugtog. Rocky Oki, diba? Oh. Rocky Oki. Okay. Saka medyo inokre ka pa nga yung buhay mag-asawa ni Kes dyan. Oh. <laughs> ano ka pa yung ano. Sayan. <laughs> oh. Pero, ang Pero ang masaya yung, eh. yung gabi na yan, ha? Oh. Jump pack din yan, ha? Ito yan. Et, it, ah, it, uh, ito. Eh, ano? Tsaka meron silang ano? Suitcase, uh, suitcase drums. Uh, suitcase drums. Suitcase drum set. Pang busking yan eh. So parang drum. bahay lang talaga dyan. No? Ano mm. Para siyang, alam mo, yung, yung, yung lumang tago. Oo. Oh. Pero hindi, hindi siya ano, para sa yung lumang tago. Kaya nga. Kung dun sa mga naka, sa familiar dun sa Tago Bar, Jazz Jazz, uh, jazz Cafe. Ngayon kasi nagiba na yung nag renovate Ay, kasi yung po. tago eh. Ah, uh, basta it's uh, a great uh, place. So diyan namin gaganapin yung uh, debut ng podcast live podcasting. Oh. So uh, I hope we can, we can uh, catch you there. And uh, it's gonna be uh, Unlike anything you have witnessed before. Kasi Tama. it's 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 gonna be... We'll make sure that it's gonna be a podcast. Alam mo, podcast. Pero meron pa rin elemento ng mga entertainment at saka musicality Tama. at saka stand-up. So basta. It will be, again, kumbaga unlike anything you've seen. A a ang gusto kasi namin dito, kasi I, I I've been producing mga shows, yung mga comedy shows wala masyadong audience participation kasi yung mga comedians especially yung mga artists ay lang gusto na shut up kayo mga audience shut up kayo makinig lang kayo sa amin oh. pero itong sa podcast live na to gusto namin kasama kayo be oh. there kayo oo nga and, and let's see tingnan natin kung ano kung ano yung sana hindi tayo masyadong lasing pag <laughs> Oo nga. Pero, Pero masaya, masaya pa rin naman eh. Recorded uh, recorded lang gagawin natin uh, oh. dito sa Sausawan Live. Uh, Oo. Oh. Kasi well, hindi natin lang mga ang usong libelo ngayon, cyber libelo. May mga parts like yung ano, yung last part ng uh, show ko noon, hindi namin na-record ni Jayon kasi Sobrang uh, promiscuous ng usapan kasama ni Honey. At saka actually okay lang 'yun eh. Yun nga lang kasi wala tayong permission ni Honey. Ayaw din niya. Oh, diba? Ayaw din niya. So ayaw niya. So hindi natin oh. kailangan nating irespeto yun And sana makilala makita natin ulit si Honey doon, no? Oh. Pero next time Gagamitan natin siya ng ating voodoo, Chris Bacola. At uh, nga, shoutout nga pala kay ah uh, Panito 'yung kasama ni Honey doon sa. mo na sabihin, mo na sabihin. ES. <laughs> oh. Kailangan oh, mo sino ka? Shoutout sa oh, mga water sports ha Oh, huwag na sabihin. Uh, <laughs> ES initial niya. Oh, 'yun. <laughs> so 'yun, uh, kaabang abangan kaabang-abang this January. Oh, this January uh uh the, the next phase of Sausawan so podcast will materialize. Kasi, well, itong podcast namin, this is really just, uh, just, uh, passion shit. Mm. Diba? Kasi, unang-unang, wala naman tayong kinikita talaga. Wala talaga. Pa kahit pakita namin yung, ano, yung, uh, yung, uh, kinita nito <laughs> sa, sa podcast na to. Kaya, kasi, yung, actually, yung, yung ano natin, parang bumaba pa nga eh. Since hindi tayo naging consistent. Kaya nga. Diba? Bumaba pa nga yung viewership natin. Sana mag-Gcash kayo sa amin, 0917-766-9800. <laughs> o no, kaya yeah, dun sa ano, mga, actually, yung, yung, super chat, okay naman. Pero, And super chat. Well, actually, bahala kayo sa, para sa akin, kahit wala. Pang-parking ko lang, please. No, oh. okay, pero, it's a, uh, I'll, just uh, watching for me is uh, enough. At okay uh, and nga pala dun sa mga gustong join dun sa Meron tayong run vlog sa UP every Saturday 6 AM natong. Oh, sasama ako, mi. sasama ako soon. Sumama so, kayo doon nang parang gusto mong papayat at makakamit ng maraming chicks. Yun nga lang eh baka hindi ako makasabay sa takbuan kasi ba ako lang. Uh, ano kami? Laging slowest pace yung ipepace namin. Hindi kami yung uh, obnoxious runners na malakas kami. Ikaw ba, Chris Bacola, paano kayo tumakbo doon sa UP Oval? Iyon ba ay clockwise o counterclockwise? Uh, we go with the flow. Eh, minsan kasi, meron kasing counterclockwise, meron clockwise eh. Saan ka? Uh, kung saan yung flow nung nakakarami. Ganun, ganun na kakarami. So clockwise. Oo, oo. Mas madami ang clockwise. Tama. Eh. <laughs> Hindi kami nagka-counter. <laughs> na no we ako ano doon sa mga nagka-counter clockwise. Kasi, di diba ba pa? <laughs> mga ayot kayo. Bakit kayo counter mga clockwise? Mga Mga komunista yun? yun. Mga, <laughs> mga rebelde yun. <laughs> <laughs> Hindi, kami nagka-counter clockwise kami kung may hinahanap kaming tao. Ah, ganun. Para Quare. makita mo kung Quare. sino. Ano? <laughs> Then, Kung army na late, parang, ay, hindi natin maaabutan ma yun. So, kailangan natin mag clockwise para masalubong natin. Ah. Uh, At saka kami mag-flow ulit. I see, I see. Pero may mga <laughs> ibang ungas lang talaga na gusto mag clockwise. Di ba, nawi-weirdohan uh, ako. Bakit ganun? Bakit uh, dapat clockwise lang? Eh, feeling cool yung mga yun, J. Alam mo naman yun. <laughs> <laughs> para feeling, ah, um, mga weak to mga sumasabay sa flow, mga sheep. Ako, hindi. Hindi ako sheep. Para itong batang, sino batang kasama ni Melina dyan? Anak niya yan. Anak pa niya? Ah, may anak na si Melina? Oo, oh, anak niya yan. Ah. Oh. parang gusto nang mungin ng anak niya? <laughs> Mami. Wala what, ko sabihin dyan. Okay, patro pa natin dyan si Melina. What, gusto na, no? Oh, ako, ah. Body uh -huh. language pa nang masyado siyang uh -huh. di, di, pa handa sa stage. <laughs> anyway, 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 anyway anyway anyway, Pero magaling na artist dyan ah. si Melina. Sobrang, ah. Uh... may pagka-Erika Badu, Erika Badu vibes. Wow. Oh. Uh, basta ma, ma wait for announcements kung kaya, kung ano mangyayari dito sa sasawan so, Live. Uh, okay na ba yung pangalan sa Usawan Live? So, Live. Live? Sa Live. Sa Live. Sa Podcast Live. Mm. Sa Parang hindi uh, naman natin gagayahin exactly yung Kill Tony, no? Pero, sausawan Podcast o. Live. Kailangan may Sausawan Podcast, bro. Oo, eh. dapat. Kasi dapat podcast. Oh, dapat no. kasama yung podcast. Para ano, legit na, alam mo, oh. Sausawan Podcast Live. Yan. Tama, tama. Anyway, ano, tapusin oh. natin to. Tapusin natin to. At, um, maga pa bukas. Oo, no, paalam. Paalam. Teka. Ilang, ilang oras na ba yan? 40 minutes. For, oh, uh, no. 45 minutes. Oh, not bad ah. Pwede na. Pwede na yan. For the first five, first two. Alright, that's it. Palam-palam. Oh, wala wala na shot. Marami, again, ha? Maraming Maraming oh, s'o nga, no? O oh. oh, nga, no? Dapat wala wala rin kasi masyadong nagko-comment, no? Wala rin nag TikTok review ba tayo, wag na. Hindi wag na. Wag na, wag na, wag na. na sa next. next time, next time, next time. Ah, oh, pa-may hot topics. Oh, sige. Palam-palam. Palam, guys. Subscribe.